Tunga ta? Tunga. At doon. Oo, pastil lang. Parang may ganasal. Hi guys! Alvin Outdoors po nagbabalik. Samahan niyo po ako at ipapakita ko sa inyo kung paano manguha ng iba't ibang klaseng shellfish or mga kabibi na tinatawag dito sa may Bakawan. So guys, stay tuned lang ha! At hindi po biro ang manguha ng ganitong pagkain dito sa may Bakawan. Bukod sa maputik, meron ding matutulis na bagay na pwedeng ikakasugat sa inyong mga paa. Nagtataka ba kayo guys kung bakit pinutusok ni kuya yung butas? Kasi posibleng may alimango sa loob. Uy, sakit na. Yan ang horn snail o mas kilala sa tawag na bagongon. At kainan lang natuklasan ito na nagtataglay ng mga benepisyo bilang anti-cancer ng mga mananaliksik mula sa University of the Philippines College of Pharmacy. At para sa kaalaman ng lahat, ang horn snail o ang bagongon ay nagtataglay ng sterol. Ang sterol sa makatuwid ay ang klase ng biochemical compound na malaki ang naiambag sa anti-angiogenic na aktibidad ng telescopium na nagbibigay ng potensyal bilang isang anti-cancer agent. Yan po ang tinatawag na tuway or tulya na karaniwang nakikita sa swamp area or sa putikan. Di hamak na mas malaki sa tulya na matatagpuan sa ilog or sa dagat. Bitaw. Kasi ikaw na agad dong. Nah, dia. Hah? Jadi deh. Pero makuha naman, nakuha na naman. Unsa man na bilaw? Ay mo na jangkuan? Kanak-kanak-kanak? Gamot man. Sige. Parang kuan po na no? Kaya manguan po. Sakit man po na. Siguro nagtataka kayo kung bakit tinutusok ni Kuya ang putik. Iyan ay isang paraan para malaman kung may kabibing nakabaon sa ilalim. Kasi pag natamaan ito ay tumatagiktik. At yan na po ang lahat naming nakukuha ang iba't ibang klaseng kabibe. Bali, mayroon po yung sea cucumber na tinatawag at nakikita lang sa swamp area. Pero po, sa next episode na po yun. So, abangan nyo po ha. At syempre, sa tagal ng aming pangunguha at sa masukal at maputik na daanan, siguradong makakaramdam ka ng gutom. Tumba. Guys, huwag kayo magtataka ha. May mga kabibi kasing nakuha namin na pwedeng kilawin at hindi pwedeng kilawin. So yung kinikilaw na yan ay matamis-tamis at masarap po talaga. At may partner po kaming coconut wine or tuba na tinatawag. Hello. Kita kurang sama itu. Ada. Mana imbau? Ya. Ang putara. Ini pergi ambil bukilau pas bos. Hello po, Bart. Mayroon ang kilaw. Hello po, rabakan na. Pag-isag sa bawit. Ay, sabag ko na. Ganyan yun ba? No. Oh, ang bawit. No, no. Kila. Kaya doon, kit antron mo yung kausap laudong. Upload ka nila. Kit ang hidapan. Kit adod. Bala. Sakit pila ko imbaw. Malindot na yun. Pwede ano yun. Sakit pa lang yung mananapa yun. Pila ko. How to pack? Unsa man yan eh? Daog ang harap na. Pwede na, pwede ka lang. Pwede pod? Ah. Siyempre, hindi ko papaligpasin ang pagkakataon na matikman ang kilawing imbaw na shellfish. At masarap po talaga. At manamis-tamis. Promise. Mas matamis pa sa relasyon nyo. Joke lang po. Pag napunta ka sa ganitong sitwasyon, kailangan mong kumain para mabuhay. Kung ayaw mong, kung hindi kakain, gutom ang aabutin. Lamig ba? Dala. Nah, katungkuan niya, may dalang kilaw niya, katong nas daklid daw. Suba. Suba doon. Di, ingani. Ingani. Oh. Tapos suba dagko. Buhay. Kanong. Kaon ti. Ta. Ta. Pa. Gamay na naigo. Gamay na naigo. Pati lawa ko. Ang pag-i. Dum. Manda na wang. Kuha yung manda na wang. Aran na may ang manda. Ay kinibay. Ano po ba? Taka ito ba? At syempre, di ako papahuli. Gusto kong matikman lahat kung anong pwedeng kilawin or kainin. Okay na, na. Okay na, Mikuan. Hugas ano? Hugasan. Ay, kung anda. Ay, butang. Hindi, wait lang. Hindi. Uy, na may kuan. Sili, sili. Daloy, tagay, daloy. O, lumiaw. Paluto, asa? Mauna eh. Ito, ito. Ito'y giluto. Kaya, ito'y giluto. Kinilaw na yung nagkuha ng bagungon. Kuha nabitin sa ilaw na ilaw tagkuha nga naman ko lumi ang dahil imbaw isa rin kaob na nagat ato ba ng ilaw tas kung kita mo ito papa itong gamay nabitin ti gamay ra at nabilaw nagat at nabilaw at nabato oh masumasin me are Listen pakai tambak. Tegko dagko man. Ngani man to kadagko sa ko, dito ta ko. Ha? Sipap-sipap. Di mo gawas.